Wow, ang ganda. Wow, ang ganda talaga. Ang ganda mga kasinag, nakakamangha. Trabaho namin, bumili pa ng kaldero, putas ng kaldero, ito pala sir. Tuwa si ate. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang gabi. Ngayon pala mga kasinag, kalalabas lang namin sa trabaho. Alam niyo mga kasinag, ako'y nakakaramdam ng kalungkutan ngayong gabi. Alam niyo kung bakit? Ako lang ang walang sahod. Sila masaya, lahat sila may sahod, oh, di ba? Hello. Oh. Shout out. Totoo yan mga kasinag. Kaya nalulungkot talaga ako ngayon. Biruin nyo naman. Nasa 2 linggo tayo nakalib nun. Pambihira kasing problema natin yan. Ipakita ko pala sa inyo mga kasinag yung mga nagwagwapuhan at nagagandahan kong mga kasamaan sa trabaho. Ayan o. Yan. Kaway-kaway naman kayo dyan. Baka may gusto kayong shoutout ha? Shoutout nga mo ng takbo. Oh, shoutout. Sa takbo na namin. Oh, kaway-kaway naman kayo dyan. Trabaho namin, bumili pa ng kaldero, putas ng kaldero, ito pala sir. Ito, sa gwapong tabi. Shoutout, uy. Uy. Kamayain mga kasinag ng mga kasamahan ko. Mayayain pagdating sa camera, hindi kayo magiging vlogger niyan. Pag kayo nangarap maging vlogger, hindi kayo maging vlogger. Mayayain kayo. Biro-biruin nyo yun mga kasinag. Kakalungkot talaga ngayon. Iba talaga nararamdaman ko. Hindi ko may paliwanag. Tuwan-tuwa si ate. Tuwan-tuwa siya mga kasinag. Tuwan-tuwa sa akin eh. Mapunta pala ako dun, no? Pupunta ako dun. Imboy Oragon TV. Imboy Oragon TV. Imboy Oragon TV. Katanso. Wala yung patanso ang trabaho natin. Katanso na. Ayan. Si Ronald, basi auto ko. Bahala kayo yan at ako dito muna mapunta. Ay, doon ako dadaan sa kabila. Doon pala ako dadaan. Ikot ako doon, no. Kapakita ko sa inyo mga kasinag yung magandang park na yun, no. Pupunta tayo doon. Magmumuni-muni tayo doon kahit sulo-sulo tayo. Gumagaan man lang ang pakiramdam ko. Maging masaya man lang ako ngayon mga kasinag ngayong gabi. Kahit ngayong gabi lang. Kasi nakakalungkot talaga. Oh, ano, dito na ako. Babay muna sa inyo. Ay, magandang pasyalan dito mga kasinag. Titingnan natin. Meron dito. Ayan o. Papakita ko sa inyo. Meron dito eh. Yung nakaraan ko pa ito nakakita hindi ko ipakita sa inyo eh. Ito. Ayan. Ay, papasok tayo dito. Ganda. Ayan o ang kasinag oh. Ramdam ng Pasko. Oh. Wow, ang ganda. Napakita ko muna sa inyo. Yan oh. Nakita niyo yan? Oh, di ba? Dito yan mga kasinag sa EPSA, sa may main gate. Pagpasok mo ng main gate, makikita mo ito. Ayan oh. Ayan. Papasok tayo sa loob. Doon tayo papasok ko sa loob. Pasilip ko sa inyo. Ang ganda talaga. Hindi biro mga kasinag. Ayan o.
Di ba? Saka di mangunguha. Oh, ramdam na ang Pasko. Wow. Oh. Wow, ang ganda talaga. Ang ganda mga kasinag, nakakabagha. Kung nandito yung mga chikiting ko, matutuwa yun. Ang ganda oh, ang liwanag. Ay. Yes. Ay, salamat. Guminhawa ang pakiramdam ko. Kasi nalulungkot ako kanina mga kasinag eh. Pero ngayon, masaya na ako. Diretso na tayo mga kasinag, lalabas na ako. Dito wala na. Yan lang oh, yung mga pusti-pusti na lang ang mailaw dito. Hanggang doon lang mga kasinag oh. Ang ganda. Sarang-sarap magtambay. Kaso lang mga kasinag, pauwi na tayo. Pauwi na tayo sa ating bahay. Ayan mga kasinag, kararating lang natin dito sa bahay. Yung tao dito. Oh, yung dalawa, yan oh. Kaway kayo muna kayo sa vlog. Busy. Busy ang dalawa. Busy yung dalawang. Oh, bakit ang dami nakabalot na kanin dito? Dalang yun lang yun eh. Dala saan galing? Ay salamat sa mahal na Panginoon mga kasinag at nakarating tayo ng maayos dito sa bahay. Sige nang tutot ng aking cellphone kasi may wifi na. Tingnan natin kung anong mga message, anong mga balita. Ano daw ang balita? Walang balita. May message. Yun, may message si Mrs. Yan. Itong inaabangan ko mga kasinag eh. Pag nag-uwi ako dito sa bahay, tinitingnan ko kung may message na si Mrs. Hi Agum, kumusta? I love you. Inopen ko sa menu mo. Nirapan ko. Please, may message ka. Hagad ko. Okay. Ayun mga kasinag. May ano si Mrs. May I love you sa atin. Okay na, masaya na tayo. Ito lang inaantay ko mga kasinag pag-uwi ko sa bahay. Yung I love you Mrs. Tapos yung I love you ng mga bata. Nakakawala ang pagod. Kahit hindi ko sila kasama, nandun nga sila sa probinsya. Kaya naging excited akong makauwi agad. Kasi dahil nga dito. Kasi ito cellphone ko kasi mga kasinag. Ang nangyari, ipinaayos ko yung cellphone ko kasi namamatay-matay na nun. Ngayon, nung pinaayos ko, ang problema, hindi na nagka-data. Hindi na nagka-data mga kasinag yung cellphone ko. Pero nakakatawag siya. Tapos pwede mo rin tawagan. Basta pag data, wala siyang data mga kasinag. Itong cellphone na ito. Hindi ko naman basta-basta pinapalitan. Kasi may sentimental value sa akin ang cellphone na ito. Dito kasi sa cellphone na ito, dito ako nag-umpisa mag-vlog. Lahat dito. Pati mga transaction ko dito. Kaya sabi ko, papalitan ko lang ito talagang pag totally hindi na siya gumagana. Ngayon, napapakinabangan ko pa siya, gumagana pa siya. Tapos, nakapag-edit pa ako dito ng mga video ko. Kaya, hindi ko ito papalitan mga kasinag hanggat okay pa ang aking cellphone. Kahit luma na siya, kung tutusin, luma na talaga siya. Ano ito mga kasinag Oppo A5s. Ito, nabili ko ito sa Dubai nung bonus ko. Nung nagtatrabaho pa tayo dun, binigyan tayo ng bonus ni boss, ay binili ko ng cellphone. Kaya mahalaga sa akin ang cellphone na ito. Hindi ko ito pinapalitan. Kaya ngayon mga kasinag, tawag nito, tingnan natin ang views. Kasi may nagpapa-shoutout Uy, 3.1. Yung upload ko pala kagabi, yung balik trabaho, 3,000 man 3.1k. Hindi ko pa nabasa ang mga comment nito. Tingnan natin ang comment. Basahin natin. At shoutout po pala sa lahat ng ating mga viewers at subscribers na patuloy sumusuporta sa ating YouTube channel.
Maraming salamat po mga kasinag kasi hanggang ngayon andyan pa rin kayo. Andyan pa rin kayo na sumusuporta sa amin. Pa-shoutout idol from Purak, Pampanga. Always watching, good luck. Shoutout pala kay Oragon Loop TV. Shoutout sa iyo idol. Si Oragon Loop TV. Vlogger din pala siya. Meron siyang 1.15k subscriber. Shoutout pala idol, Oragon Loop TV. Shoutout po. Salamat sa suporta. Boss, grabe talaga ang traffic dyan sa amin. Cavite, enjoy lang sa buhay if sa malapit na ang Christmas party. Si Alvin nag-comment. Praise God and balik na sa trabaho kasi God bless. Ay salamat po. Morning. Tatay Bagwis Imboy, ang ganda ng attitude at pananaw mo sa buhay. Pagpalain ka lagi sa iyong trabaho at mga gawain. Shoutout pala kay Ebo Villanueva. Ano gawa mo dyan sa Baklaran? Yung vlog ko ito nakaraan. God is good talaga. Hindi ka pinabayaan ng pagbutihan mo ang trabaho mo. Mahalin mo. God bless you. Take care. Salamat. Tunay na Bicolano kabayan. Nakikita ko kasi sa'yo. Kahit maraming problema, lagi ka pa rin kangiti. Oragon ka talaga, idol. Shoutout pala kay Idol Silvia. At salamat sa tiwala. Idol Emboy, kung gusto mong mura na ulam at pang merienda, buwaba ka sa tapat ng BPI EPSA Rosario. Diyan mura lang mga ulam. 20 pesos ang gulay, lalo na yung langka. Ang sarap, may sili, marami kang pagpipilian. Ayan talaga ako bumibili, idol. Para makatipid. Good morning kasinag. Ay siya nga pala mga kasinag. Shoutout pala kay Idan Vlog. Suportahan nyo sana siya mga kasinag. Isa yung kaibigan ko mga kasinag, nangangarap din maging vlogger. Siya po si Idan Vlog. Nasa Kuwait siya ngayon mga kasinag. Sana mga kasinag, tulungan nyo rin po siyang mamonetize ang kanyang YouTube. Para naman makatulong siya sa mga kapwa nating mahihirap. Kasi yan ang plano niya mga kasinag pag siya na-monetize. Suportahan nyo mga kasinag, Idan Vlog. Huwag nyo po sana pabayaan. God is good dahil wala kang tinapakan na tao, mabait at matulungin ka. Ingat sana permi, sana sa araal daw. God bless you more, Idol Imboy. Salamat po. Claire Vargas. Shoutout po, Claire Vargas. Naalala ko tuloy na nag-IPSA ako mula 1991 hanggang 2001, lagi nabili dyan. Good luck, idol. Sana tumagal ka ng maayos sa pabrika na pasukan mo. Salamat po, Edgar. Salamat kay Edgardo Montano Jr. Go day kasinag. Ingat palagi. Bicolanong puro. Go Emboy, laban sa buhay. Shoutout po. Danilo Alarcon. Go day kasinag, ingat lagi. Kasi nga mga kasinag, binabasa ko po lahat ng inyong mga comment. Tapos hina-heart ko, inilalike ko siya. Hindi ko man siya ma-replyan kasi pag minsan nga pagod tayo. Kaya pasensya na kayo mga kasinag kung hina-heart at nilalike ko lang. Pero nabasa ko po lahat ng inyong mga comment. Kaya wag po kayo mag-alala mga kasinag. Imboy, nakabalik ka na pala sa Cavite. Nakita ko po yan lahat mga kasinag. Work ko. Thank God at nakabalik na sa trabaho. Work na para sa family mo. Elena Yadaw ba ito? Ellen Ayadaw. Basta shoutout idol. Hindi ko kasi magkakadugsong siya mga kasinag eh. Maraming salamat sa Diyos, nakabalik na sa trabaho. Sylvia. Comment dyan mga kasinag ni John Lloyd. Pinapa-shoutout niya si SG Villaruel ng Super 8. Shoutout po idol. Prayer ay ating sandata ng mahirap kaya laban. Sa dami niyo mga comment mga kasinag, magpapahinga muna ako. Sa mga susunod po, tingnan ko ba na saglit lang mga kasinag ha. Baka may magpapa-shoutout pa. Madami kasi nagko-comment mga kasinag na mag-apply daw ako sa ibang bansa.
Madami nag-send sa akin ng link. Sa ngayon kasi mga kasinag, hindi pa ako nagdedesisyon ng ganyan. Gawa po ng kapasok ko nga lang dito sa trabaho. Kasi ito ng pagkalob ng mahal na Panginoon. At siguro may plano siya. Kaya ako nakapasok sa company na ito. Kaya pagbubutihan ko muna mga kasinag itong trabaho ko na ito. Saka lang uli ako mag-apply sa ibang bansa mga kasinag. Paghanda na ulit ako na iwan ng pamilya ko. Pero sa ngayon, focus muna po ako sa company na napasukan ko. Shoutout po sa PMC, lalo na sa mga empleyado ng PMC, sa mga bagong kaibigan. Shoutout po sa inyo. At salamat sa maayos at mabuting pakikitungo sa akin at pagiging mabuting kaibigan. Salamat po sa inyo. May nagpapa-shoutout nung nakaraan. Sino nga yun? Ito. Shoutout po pala sa Lacson family ng GMA Cavite. Shoutout po sa inyo, idol. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo sa ating YouTube channel. Salamat po mga kasinag sa pagsuporta nyo sa ating YouTube channel. Lalo na sa pag-aalala nyo sa akin. Gawa ng anong nakalipas na naging problema natin. Salamat po mga kasinag. At sa ngayon, antayin na lang natin mga kasinag kung ano po ang magiging resulta nung ating subpina. Kasi mga kasinag, napadala na po doon yung ating counter affidavit. Kaya antayin na lang po natin mga kasinag ang resulta ng ating problema na yon. At balitaan ko lang po kayo sa mga susunod kung ano ang magiging resulta ng mga kasinag. Sa ngayon, hanggang dito lang muna mga kasinag. At salamat po talaga ng marami sa walang sawang pagsuporta nyo sa ating YouTube channel. At magpapahinga muna po ako. Kasi anong oras na? 9:21. Pero ang layo ng biyahe ko mga kasinag. Pero by January mga kasinag, plano namin na lumipat ng bahay. Kasi yung may-ari ng bahay na ito na si Kodexter, shoutout pala kay Kodexter Farming. Pauwi na siya mga kasinag dito sa Pilipinas. Kaya siya nang titira dito, kami lilipat naman. Kasi nakiusap nga lang ako dun sa pinsan ko na magtira kami dito pansamantala. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang muna kasi tumatawag na si Mrs. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!